12 na. Happy New Year! Happy New Year! Pwede lang to! Happy New Year! Hey! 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 Sakto alas 12. Hoy! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kino! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Hey, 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 hey! Bisa. Bless kayo. Bless kayo, please. Day. Tara na. Turap na. Si ate. Tumaw. Hi. Ha? Ang namin na pasito biglaw po puno ano no? Oo. Kaya ay malo natin. Dati ka makalungan. Ay, magandang tanghali. Yun, luto tayo ng ulam. At nakarating ko lang, namili muna ako ng mga paninda, alak. Tapos pagdating ko dito, banat kagad. Luto. Pinay-prepare ko muna adobo, tanghalian namin. Tapos magluluto ako ng dinugan. Ito, chicken. Tapos ito mga lamang loob ng baboy. Tutostahin ko. Kutsarong bulaklak. Higado. Mga sangkap. Diyan sila. Ito yung unang taon na nandito sila lahat. Kasama namin. Lamang loob. Ilalagay ko sa dinuguan. Madali ang luto. Kasi kakarating lang ni Bayang, gutom na. Siyempre, Happy New Year sa lahat. Mga sponsor, mga viewers, silent viewers. Happy New Year.
Kaso binakagtang ko, oh. Toyo. Adobo. Iga to. Ito ito. Pinakain. Hindi man ako pwedeng umamong. Hindi man niya ako aprobado. Sorry, yung man sila may borobakansin. Para pakansa sila sa nang kanila. O anak buhay. Kaya sa dere mo kami. Hindi ate kumapati. O din pa. 12 pa sa ay 13 pa sa nagayon. Ha? 13. Hindi naman nag-iskila. Ang mga nito sabi. Hindi ko lang tugal-tugal mo. Makikita ko sa water station. Tapos ito na yung deliver ko. Anak, kinukuha ko sa lamang karto. Kasi giblan nga ako ni Jason. Pwede na ito pagtagatugan namin. Adi naman. Magsundo-sundo kay Totoy. Pati sundo. Kaya, luluto tayo ng Sushi! ang ano? Sushi! Sa di ba si Kuya maririgos? Ay, baby ka. Iskalimut ka. Pag-video lang. Ha? Pag-video sa namin. Papatulong sa namin sa pag-video. Yun ang ulam mo, puro kanin. Ano sa ulan? Ito, kusog mo. Ay, pag-ulam. Yung kanin nasa paanan natin. Diyos ko, Lord. Ito. Wala lang. Ha? Ito. Ha? Nagharapit ko abungan. Wala na to doon. Usado. Tayo. Punta daw kasi matigas ka kasi. Malambot eh. Mamadali na si Banyo na sa Mindoro. No-overtake ka di ko ba? No-overtake ka di. Ito. Ito na sa kuya mo. Very good. Daw naman bago. Sumako mo sa maririgos. Tigad luwas. Maril. Nagigit sa di maririgos. Nasa ko para regosan. Maluya tabig sa ito mo. Ha? Maluya tabig sa Kumba? Arayo. Masakit sa tubig bagasan ko. Yung sasagubi na. Ha? Sasagubi. Diri po nila. Or arayo sa kabaluyan. Kaya baga.
Ano itong sa ano? Kinuha mo? Ha? Ito, bosari adi. At ito na. Sasabay-sabayin mo na. Ay, sabi na pala si Kuya mo po. Kawang. Kung gusto mo sa tawali sa luwas, migato nga ako. Saan na kami tostos? Pwede na ako magluto sa higado. Kaya rin naguan. Sige na. Bukas sa kaldero. Sa kaldero na, bukas ko na ito. Hindi sa kawali. Saan ako magtostos? Okay, Kuya Gio. Yan. At niluluto ko na tong ano, chicharong bulaklak. Chicharong bulaklak. Tapos balik tayo dun sa loob. Sabay-sabay na to. Igado. Yung sisimulan ko. Igado. Igado. Na. Tayo na giliw. Tapos sunod dinuguan, tapos yung kuhol. Chicken curry. Igado. Salpa. Igado. Igado. Prepare na yung saging. Yan. At yung masangkap. Ito gata dun sa para dinuguan. Ayan, paluto na yung igado. Lalagay ko na yung saging. Saging. Sanguin ko na. Sarap sana to kung manghang kasi may mga bata. Ganda ng kulay. One point. Tapos na yung igado. Luto na. Luto na siya. Dinugan naman sunod. Daming gulay. Alam na, nag-ugas. So, tinatasasad ko. Lagyan mo. Gata. Lagyan yung gata. Yan, luto na yung ating binuguan. Pasintabi po sa mga kapatid natin mga Muslim. Hindi kumakain nito. At sa ibang mga relihiyon. Ayan. Happy New Year. Ulam. Puro ulam lang tayo. Happy New Year sa ating lahat. At may sunod pang lulutuin pan, sotanghon.
Tapusin ko muna kung ko. Hindi, si Banana lang tayo. Ang nag-chicken sa'yo. Hindi pa ba? Chicken curry. Oh, sana? Hop. Abang ako sa mga. Ha? Chicken curry. Hindi ko lago nito. Pamamamukan mo. Hindi ko lago nito. Ito hindi. Kasi lulutang yun. Ay, wala mo lang nakaalala kahapon. Sige, man lang nakaalala kahapon. Luto na. Luto na. Ano niluluto niya yung suman? Suman ni Lola. Shoutout kay Lola. Kung nanonood nyo. Shout out Lola in heaven. Shoutout kay Lola. Nasa heaven. Shout out kay Lola in heaven. Para luto. Basta na, oh. Amin. Lasap na. Mi, nag-paper sa akin ito. Hindi oh. Naramraman ko. Naalala ko yung suman na yan. Unang kita namin ni Lola, ako pinagpakulag. Unang yan sa kay Lola, iba ko. Video ko pa. What the? Dito malik ka. Chicken curry. Chicken curry curry. Chicken. Ayaw ko curry. Ay, suga-suga rin. Josh, ayaw ko patahan. Ayan, last bowl na. Lulutuin pa panlas ay Hindi nakaon no. kuhol. Lasa-lasa na baka na ano. Kuhol. Nore-rep. Pero may mga lulutuin pa, si Bayaw lang nagluluto. Yan, mga luto na. Pansit yung mga susunod na lulutuin. Ayaw mo, Ami! Ayaw request ko man! Yan, kuhol. Yan, kuhol. Last na. Si Bayaw naman papalit. Relevo. May gata na. Pugas ma. Kali mo na? Tapos na? 1% ang battery. Palambot na lang. Graham. Panis. Yung mangga bebe, ayusin mo na yung bebe. Ay Lobat. putik, lobat ang putik. Lubat na agad? Ha? Kami 5. Yes. Sabi ko parang nakatulika na ang gato. 5. Kaparami dito pa. Yes. Ha? Ay, jeez. Piskaran ko isa. Sabi ka niya 5. Next time. Kuhol gata. Walang toyo. Alam na to. Kaya siguro, isnatalot. Ito mo, isang kami sa kalakon ka. Para pa isang dadating ka. Ano nga tapos? Lobat.
Pangrihan. Okay na siguro yan, ma. Lupat na eh. Luto ni Ami. Lubat. Yan! Yan! Kaya ko. Ay, malapit na rin matapos. Hindi kaya. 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 Yung mas gusto kasi sa ano, sa kuhol pag nag-ado, pag ano, luto, gata lang. Wala nang ano, tuyo. Hindi akin na yung putikin. Yun, dapat yung putikin. Barilin mo. Nalito na. Kuya, Siyempre, tayo lang naman ang kakain. Kakamayin na natin. namitin na. Ano ba yan? Wala ko tago. Wala ko. Dapat biscuit muna. Hindi, meron yan. Kuhol. Ay, nakita ko. Thank you, Lord. I'm done. Thank you, Lord, you're done. Josh! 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 Kumakain yung butik. Josh! Josh! Kumakain yung butik ng fruits dito. Yeah. Kumakain namin. Ah! Bakit may memo po? Sinaksaw niya yan sa iba. Iba ako doon, basta uyang. Basta uyang. Wala pa Ano kasi. lang sa ako? Wala pa ka sa daldo. Tada na. Napagbukoy ka kang kubas, kan silong-silongan na ka lang sa kapatak ka. Di ko sang ano ko. Hit mo, hit. Hit. Ganun. Ganun. Hit mo, hit. Oh. Yung mantika rin eh, lulutuin ko lang. Susulit ka na. Tabo ko bago. Ano si Maro? Mantika. Wait lang. Ay. Talaga naman. Oh, sige, ikaw. Ikaw, oh. Sige, hit. Hindi pala natin tatinikman kung maano. Maasim. Uy. Tira. Tinatakpan kasi yan, anak. Uy. Tuwa. May chicken pa. Oh, puro na laway. Nasundot na, nasundot na. Sinaway ka kasi. Laway mo. Gusto na ako ang maluwag. Wala yan. O, diba? May. Ian Riesel, na malakas yung tunog. Mamadali. Ang laki naman ng ano. Okay. Wala na! Yan, makikita ko yan. Sa ating
Oo, nalaway. Siya ngayon. Wala na. Mamadali. Kanina to ang kinakain. Linggo Marquez. Wala na kasi. Enough na, no? Enough na. Kabila pa, oh. Ba't saan ka ba pupunta? Tinabay ka talaga. Okay na. Saan pupunta? Oh. Tingnan mo, paulit-ulit tayo. Ay, sira na kasi yan, ha? Kaya ulit-ulit talaga yan. Ipabili tayo ng Ano na? Bigay sa'yo ni Lola. Oo. Kapsol kami. Mga anak-anak yan natin. Nailig. Prinsesa. Ay, bigay mo na pinili niya. Hindi naman kinakain niya. Ang lungkot ng Graham. Wala siya naman sili. Graham na minadali. Yung oras na yun, ma. Yung oras na rowan. Diba, no? Yung pansit. Baka masira yung ano. Binili. Yun, uran. Ay na, si Bayo nang magluluto. Yun. Bihon. Bihon na natin yung gulay. Gulay. Saka yung mga pansahog. Luto na. Last minute. Magugas ka ng kamay doon. Pancit at carbonara. Carbonara. dito. Dito. Marunong lang tayo today. Ay, dito. Unang taon nilang naipon. No? Study pala yan eh. Unang taon. Busog ka na, 6. Kami ka sweetie. Oy. Oy. Ang chef namin. Ang chef. Sige sa sweetie son. Kulay orange mas magay na ako lot. Wala tayong sweetie. Kumbaga, mapran. Ano po? Is ko lang nagliliis. Ano ba? Paminton. At sweet yung binili. Ha? Pwede yan. Yung paminton. Gatrox ano? Butang Gatrox ano? Oh, dagulasa. Dan. Sweet yung masarap. Hindi ko kunin ka sa mainit. Swerte. Hindi ko kunin ko sa Sino pinakagwapong lalaki noong mga 6-7 Basta kamubin natin kung mga sponsor niyo. Hindi naman ito. 6-7 wala tayong sa baba siguro. Kita mo na yung sinili. Yung battery yung po na doon. Dito, Gia. I-picture dili. Ako sa'yo. Huwag mo kawagan. Dati hindi mauna. Yan.
dito ka Kuya Totoy. Doon ka kasi sunod ikaw kay Yan. Dito yun dati. Ah, dito na. Kulang pa ng dalawa. Walang pa ng dalawa, yung dalawang balinggit. Wala pa! Mamaya siya. Mamaya si Yona. Mga katsulog muna. Parang ayaw! Asin espiritu Mamaya si Yona. Asin espiritu Yan, asin. Abi ko na lang dito. Ha? Ito sugar. Ito gusto. Papa, kamatay. May slippers ka baka magati yung pin. Kaya madali na makain natin yan. Tatabi ko isa yung marsa. Yan. Geometry, usap na kayo. Papa Matri mo. Dali sa yan. Yan. Yoshi, dito ka sa kabila. Kay papa mo. Dito ka sa kabila kay papa mo. Oh, geometry. Thank you. Dala ko kaya ng hog. Yan. Kay papa mo. Kayo. O, dali na. Tuto yung kortina. Pabaya, Oh, tingin doon, tingin. Tingin doon. Dali na kay mga igin. One, two. Smile. Ah, dali. 1, 2, smile. Kuya Totoy dito. Yoshi! Yan. Formal yun. Pagka-turmal yun yan. Ano yan ba yan, guys? Oh, yan, guys. Siyempre, guys. Tingin doon, tingin. Yay! Smile! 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 One, two. Wow, wapoy. Naman kuya! Sabi si kuya! Amo na mo namin! Kasi Jason! Amo na muna! Tatuman si kuya mo! Dili! Kasama sa natin. Mamaya, pagkatapos na may isang picture, isang mga picture kay Jason. Ay, kumintay! Ay, si Sergio! Ba, Josh, dito! Tayo! 1, 2, 3! Si Ami. Si Ami Junyo. Diyan ka lang kasi papa mo. Si kuya. Diyan ka lang. Yung may laway. Laway. Ay, gusto ko. Saan na to? Kasi ba? Joshi, tayo Joshi! Ayan, dali. Kuya! Patindagan mo na sana. Yan, hindi mo magtindog. Yan, okay. Okay. Yan na.
Jason, narinig ka. Atras tabi sa katawan. Tingnan mo, may pag Diyan lang kaya? So, sorry sa ano? Sorry sa... Naka-point five. Pinto talata. Ano na sinabi? Parang alin na saan? Patas. Sirit sila bilang. Parang din. Hindi pa kababa. Ano lang na yun? Picture na nga. Ayun na. Pwede na ba kayo? Nakakuha na ka-ready na. Pwede na muna. Lumalod na. Pwede na muna. Diba lang talaga sa... Tanda ko. Ay, no. Sabi ka! Tanda ko yun. Mga igin yung. Nakakilos na yun. O, paano si Papa? 1, 2, 3. Sad tabi, sad tabi. Sorry mo pati yung budget. O, paano si Papa? Si Papa. Yung pusa, Pin! Dito lang dito lang. May picture ka naman. Kasi big family tayo. May dun mo kayo marais picture. Bacon family tayo! Ay, big family. Gata! Sindog na. Wasak ka na. Tara na. Oh, Ano na? Ay, masaya ni Kuya. Pagkabal ko din. Ay, napasan may ka. Hi! Di ba pag ito? Sige sa naman. Hi! Ito ba no? Hi! Usog-usog sa di. Usog-usog sa di. Pasali lo yun. Hi! Hey! Ready yun, best na yan. Best. Para matapos. Pero tuwing tayo. Dali na ka magkain tayo. Ang dami ever family. Ah, pag itugun mo. Ay, sana sana. Tapos si Pano sa likod. Dali. Pag itugun mo sana. Dire mo ko pala ang sila. Paulan mo. Magkakali mo. Ay, tindog na sa labas. Sige sa naman ni Pati mo niya bayan. Di kawayag palan pa. Bayad lang niya amin. Nakaula. Wala na ba? Payo siya naman Ata bayad man o. Bayad ba? Bayad. Baba mo sa gatikot amin. Amo na! Amo na! Ataras mo sa gatikot. Ano na? Ay. No, yan mo na sila. Na! okay na, okay na. Hindi mo bayad doon. Oo. Na! Ready na kami. Oh. 1, 2. Di abot, di abot. Sapa. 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 Amor! Amo na siya. Kalbo. Kalbo. Kirain na ko ba niya? Wari, wari. Usap pa na. Usap pa na sa kupos. Yung may buhay! Lahat naman buhay. Yung mga manok mo lang, nalaman. Wala na sa daman. Yaga ka. Muli mo lang gusto kang mabibula. Tara, kain na tayo. Kain na.
Parang mas masarap to ata. Parang mas masarap tong kulay ng kainin ah. Bahali na ba alas 12? Ano po, kainan na. Happy New Year po sa lahat ng mga sponsor at sa mga viewers, silent viewers. Happy New Year po sa lahat. Pansit ng guwapos palutos. Okay na yan. Okay na yan. Bukas na yun. Maya-maya pa. May matigas eh. Ayun yung puto. Masarap yan. Ilapit mo. Alin pa na, alin pa dyan. Ito mo? Yan po. 11:59. Happy New Year! Happy New Year! Pwede lang to! Happy New Year! Hey! Sakto alas 12. Hoy! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kino! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Amusap tayo. Amat. Happy New Year. Happy New Year!